Popular sa balita, popular sa musika. Pangasinan Govwaves Network Corporation. Sa Pangasinan, we are the #1 pop music station. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paboritong ang kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito natin lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. #1 pop music station. Paborito. Ang susunod na programa ay rated GP. GP? Ano yun? Garantisadong pampaborito. SPM Saray Balitan Matuwa ed Radyo Pangasinan. Programan magipasabi na Saray Matuan nagagawa ed balay, probinsya, bansa, tandyan intiron mundo. SPM Saray Balitan Matuwa ed Radyo Pangasinan. Kaulo, Kantabayo, say lawas karo tang kapaborito yo. Joseph Kanilang Bakani. SPM Saray Balitan Matuwa ed Radyo Pangasinan. Lunes hanggang Biyernes, alas 9 hanggang alas 10 na kabuwasan. SPM Mabigya kabosan na agaw na Miyerkules Pangasinan Dagupan. Wadya lalamat sa Saray Balitan Matwa. SBM say kabusol na Saray MBTF managbalitay tilatan fake news. SBM Saray Balitan Matwa with JCB Joseph Kanilang Bakani. The technical side, kantabay tayo si Mr. END, Engineer Nixon Dakal. Agaw nata na Miyerkules petsa 15 lata ng talagagik at sa bulan na Abril at taon 2026. Supposedly si katuya so deadline nasa may panangi file na Saray income tax return. April 15 deadline. Pero niya ay sumarakap ya balita at sara may agni kapan file na Saray income tax return da. Say gangan nata na Presidente BBM at extend so deadline. So instead of deadline at sign ago April 15 at inidan to niray taxpayers hanggang May 15. Wala ni sa kibulan nyo ya man file na saratay income tax return nyo at atang tanagagig. Tani dyan sa balita ay mas may oras ang mga taxpayer na makumpleto ang kanilang mga isusubmiting dokumento nang walang ipapataw na penalties. Matapos i-anunsyo ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. kahapon, araw ng Martes, ang pagpapalawig ng deadline ng filing ng 2025 annual income tax returns mula Abril 15 hanggang Mayo 15. Sa isang post sa Facebook account ni Bongbong Marcos, sinabi ng Pangulo na pinalawig ang deadline upang mabigyan ng sapat na panahon ang mga taxpayer na makapag-file ng maayos kasama ang lahat ng kinakailangang dokumento at nang walang multa o kaya surcharge. Pinalawig natin ang deadline ng filing ng 2025 annual income tax returns mula April 15 hanggang May 15, 2026. Mas may oras ang bawat taxpayer na makapag-file ng maayos kasama ang lahat ng kanilang dokumento at walang ipapataw na penalties ayon kay Pangulong BBM. Kaya maaring mag-file ang mga taxpayer sa pamamagitan ng Bureau of Internal Revenue electronic platforms o sa mga authorized agent banks. O so hindi na pala mahirap pwede na po kayong magpunta sa mga electronic platforms. Buksan nyo lang yung inyong mga cellphones o kaya sa mga authorized agent banks sa mga bangko. Ito,
So sa kwento ng PBBM, ginawa natin ito para mas magaan ang pagbabayad ng bawat Pilipino, lalo na sa panahong ramdam ang pagtaas ng presyo ng langis. Binigyang diin din sa post na tuloy-tuloy ang mga hakbang ng pamahalaan upang maibsan ng pasanin ng mga Pilipino sa kanilang araw-araw na pamumuhay, kasabay ng pagpapatuloy ng mga magarang mga programang tumutugon sa iba't ibang hamon ng publiko. So, sa kibulan ni, i-extension na tatong tanagagi. Akwanta no first time yan nagawa ad history na Pilipinas sa tatong tanagagik ta sa kwantilalanti usually hanggang April 15 lang bangat pa nagbayar na sa ratay income tax returns. Agauntan, ha? Daday set amay mambabayar, na tax da akin ay. Parang hindi compliant yung mga tao ngayon sa pagbabayad ng kanilang income tax return. Why? Apay, akin, bakit? Noong nanunutan nyo at atong tanagagi, wala tayo kampanya untan eh. Magmula nung simngaw iman so flood control fiasco, ay dakulaso saramay ngalngalyag dalagabay sa manbayar na tax da. Ngalngalyag dalagabay sa mga file na sa may income tax return da akin. Mapupunta lang sa busa ng ilang kwanda. Pero that is our obligation, ha? Kailangan po natin magbayad ng tax. Obligasyon po natin yan. Huwag mo natin kalilimutan yan. Dahil kapag hindi ho kayo nagbayad ng inyong tax, hahabulin po kayo ng gobyerno. Sakit na ulo kapag kahinabol po kayo. Agaon tanatatan tanagagik. Kasi magkakaroon po kayo ng asunto. Ay napakahirap pong magkaroon ng asunto. Isturbo yan. Para makaiwas po kayo, ayan, nabigyan pa kayo ng deadline hanggang May 15 to file your income tax return. Kaya nga lang po, Pangulong BBM, ang hiling nila, sana mabantayan naman yung kaba ng bayan. Hindi na mangyayari yung mga flood control fiasco na yan. By the way, papasakbay na sa Bureau of Fisheries and Aquatic Resources at sa may nambaliiran sira singasay talaba, tahong, kwantura, including alamang. At unfortunately, at sa Shellfish Bulletin number 8, yan manlala po at sa Bureau of Fisheries and Aquatic Resources dated April 14, 2026, Karoman, Pinmawaya, so Shellfish Bulletin number 8. Yasa ibabagat to diyata itong tanagagik, all types of shellfish and acetes o acids, acids, SP, kunto acids, or alamang, gathered from the coastal waters of Bolinao and Anda in Pangasinan are still positive. Positive pa rin po sa toxic red tide and not safe for human consumption. Naka-red tide pa po yung tahong. Hindi pwede. Di hens pwede kainin, ha? Otherwise, masasamalan kayo. Mansakit kayo tudo at ating tanagagik. Noag yun iniligtas, posibleng ipatoy yun eh. Kaya akinimamangan na tahong. Engineer Richard, ang mulilingwanan, ag niniyari mangan na tahong. Tawalay, red tide. By the way, speaking of araraya, so shellfish, kwantura, magawanta na tatang tanagagik seafoods, walalay schedule para sa Bangus Festival 2026. Pigara may activities yan nanununong ko dyan. Bangus Festival Trade Fair, Baratillo, Bangus Festival Job Fair, Department of Migrant Workers
national conference ni Wajaray opisyal ng migrant workers natin. Asabat kuran ni manadalan, mangwangwang andukay. Singara may presidente mat. Public official si Rara pero singara presidente, BIP. Ya si kay umpirag, no nasabat murag dalan. Dumaan to sa sakay ni activities 2026 Bangus Rodeo san walay dental mission to ni insan walay sisterhood agreement signing with San Juan City. Insan project Linaw Mata Cataract Operation. Okay, wala na nasisingit itong mga activities ngayon. Bangusin. Tapos run for safe, secure and abuse-free environment. Wala ni Suzuki Day, wala Globe Day, insan bangusan street party kalutan at dalan. Wala lay agkunan ng nangja. Ang kapularara may original activities. Dati-rati, wala may 101 ways to cook bangus. Dati-rati, wala may street dancing, gilon-gilon at dalan. Pero ang kapula, si Kararaya may major activities na Bangus Festival sa Wadjalabatla, Bangus Rodeo, tan kalutan at dalan. Wala ni Manaya may 101 ways bangusin. Ayon, so bangusin, insan kalutan at dalan, Bangus Rodeo. Ako wala ang tararay arong banulararaya wala kang trade fair, wala kang job fair, wala kang dental mission, wala sisterhood agreement ni, wala project Linaw Mata Cataract Operation. Para inermanay, linaw mata na bangus o sare mamataken? Siyempre sare mamataken jubak. Pero ako ang tanong paano ito nakasingit, what is the significance of this Linaw Mata Cataract Operation sa celebration ng Bangus Festival? Pwede pa yung secure and abuse-free environment, pwede pa. Pero hindi ko rin makita yung tawag nito mga kapaborito, yung kaugnayan ng mga iba pang activities sa Bangus Festival gaya ng Suzuki Day, Globe Day, insan job fair, pwede pa rin. Trade fair, dati na yan. Migrant workers. Sa bagay, nagmamigrant naman ang bangus dinadala sa ibang bansa, di ba? So, siguro, migrant workers, Jobat, hindi yung bangus na nagmamigrant. Dati na yan, tinadala talaga sa ibang bansa yan. Tapos, yung signing of sisterhood agreement. Nataya tatin tanagagi, wala reaction niya, narurungalang kutsaya kasi di ba wala man sugangan na Department of Interior and Local Government. Yan unayari, may agtini man celebrate, masyadong man celebrate na babunggahan niya selebrasyon, nasa rate okasyon niya celebrate tayo tinaon. Like barangay fiesta sa Gauntan. So, we have to dispense with muna with this celebration na Gauntan. Kinakailangan muna kung sakali, minsanan lang na celebration. Hindi na yung masyadong magarbo. Para makatipid tayo sa energy, makatipid tayo sa resources natin, at hindi tayo masyadong masaktan sa epekto nitong presyo ng krudo. By the way, bimagsabad science ba? Pero babagan natin na sa Department of Energy, yasay trabaho that 2 days a week na lang, according to Senadora Amy Marcos sa Gauntan na tatong tanagagik, yasay kwanda possible, jadjad next week, jadjad next week at tatong tanagagik, yagi, untagay lalamat, untagay lalamat sa presyo nasay krudo. Kanyan pantarian titan. Samit-samiton tilay ay biglang ilimagsab sa presyo na krudo. Tampano, jad untumbok ya simba. Ay, una tagi lalamat. Agontan. And so,
Sa ikwanda nata natatang tanagagig, ironically, while barangay fiestas are cancelled, nagkalalula at jet siyudad na Dagupan, kwanda, pero bakit? Yung celebration ng Bangus Festival, hindi exempted. Siyempre naman, kayo naman, siyempre festival yan eh. Diyan nakilala ang Dagupan. Na inumpisan yan ni former Mayor Benji Saplanlin. Dahil nga ang Dagupan, ang pangunahing produkto po natin is bangus. Kaya nga nung inumpisan ito ni former Mayor Benjalim, yung Bangus Festival, di natataka ng Dagupan, si Katuy Bangus Capital of the World. Intiron mundo. Aliwalabat lang dyan Dagupan, aliwalabat lang dyan Pangasinan, aliwalabat lang dyan intiron Pilipinas, nagtaad intiron mundo, agontan. So, we are the Bangus Capital of the World. Kaya siguro, dapat lang naman, in fairness, na i-celebrate yung Bangus Festival, agontan. Singuntang mo ta San Carlos, pero dyan San Carlos, binawasan da balot sa activities da. From 11 o kag nalilingo at they only have 5 activities to celebrate their Mango Bamboo Festival. No kag nalilingo correct me if I'm wrong. Pero Jad Bangus Festival pigara ya ini 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 activities for the Bangus Festival. Akin na kwanda. Matunong kasi susto kasi kwanda. Dalaingan nan-cancel na barangay fiesta barangay pero tuloy. So celebration niya dakdakol ni. So sa may activities sa Ingatardakwan. Supposedly, man-start na April 1 hanggang 30 yung mga activities ng Bangus Festival, 2026. Sa April 1 nagawan activity at ay Bangus Festival Job Fair. Sa pagkagawan to, di man adlukaw. Antay latan, mostly sa kwanda lang ti atatang tanagagi. Akin tano, kada Bangus Festival kwanda. Sa sentro 99 na sari activities di man adlukaw kwanda. Akin taliwalan dyan downtown si Katoy dyan lan lapulin mo sa Bangus Festival Akin from downtown area Batikton di man adlukaw kwanda. Ito po yun si Karano akin. Onarapla si mismon US President Donald Trump. Si katula sa mismon onarap kuno od negotiating table no wala ni nagawa man bilang yan negosasyon at bayutan na sa Iran tan sa Amerika. Hanggang manon tanya ontan laso sa may pipi abutan. Nabalang sinansakit sigara. Awat damat agagi ka. Ipipilit damat ng tumay gabay da, labay da nagawa. Si katutan, so talaran ng tayo, no man bilang at makapanarap lalamat ira. Yaoyla ko mo, dasal-dasal tayo tatang tanagagik, ya makapantalusan lara. Makapantalusan lara. Tani, galis sa bagto ng US President Donald Trump, sa kwantot, US will sink any Iran boats that challenge blockade. Kwanto? Binakanda natin tanagagig may Strait of Hormuz. Si katutan so dadalanan nasararamay tanker. Walay awitdan amay langis. Pero akal mo na kakampi. Si Pope Leo XIV. Siya po'y kinampihan ni Iranian President Masoud Pezeshkian. Noong Monday, nagpahayag siya na sabi niya, His Holiness Pope Leo XIV
I condemn the insult to your excellency on behalf of the great nation of Iran and declare that the desecration of Jesus, the prophet of peace and brotherhood, is not acceptable to any free person. I wish you glory by Allah. Kwanto? Tawala may pimaway at social media, ya pinapawidan si Donald Trump at singasikatoy Jesus Christ. Pero sa kwanto nga no, ako ganganya papaw yung da kaya siya si Jesus Christ, kwanto. No, agtaingan siya sudok Doctor of Peace, kwanto. Lang tayo, no, untua tayo babagaton si katut Doctor of Peace. At saya PR to mismo, personally, at sa ating tumbok ya negosasyon, negosasyon at bautan nasa bansan Amerika, tan sa Israel, numan bilang, wala ni nagawa. Tani anggad April 22 mat ni so deadline, 2 weeks man agagik so deadline. Anggad April 22 ni, niyarin from here on, April 15, wala ni on sublaya negosasyon. And hopefully, at nasumsong palatan. Ay ni, narol dala, kapawila, ni pawil dalad, kulungan, iraramay, taluran, priso, ya akapaway at prisuan, while under the custody nasa SWAL PNP. Nya so babaganatan, nasa babasan ko yan natin ay so press release, nasa Pangasinan Police Provincial Office, Malalapod Camp Governor Antonio Sison, Lingayen Pangasinan niya sa ikwanto jay, demonstrating speed, talaga precision, talagang precise, and operational excellence. Oy, I like the word excellence, The Pangasinan Police Provincial Office, in close coordination with provincial and regional support units, has successfully, re-arrested all 3 escaped persons under police custody, bringing the recent escape incident to a swift and decisive resolution. Immediately following the escape on April 12, 2026, walay ginawadan province-wide manhunt, mobilizing joint operatives mula sa SWAL Police Station, Provincial Intelligence Unit, Provincial Force Mobile Companies, SWAT Pangasinan, and the PPO, and the Regional Mobile Force Battalion. To accelerate the operation, authorities strategically released CCTV footage to aid identification and encourage public cooperation through seamless coordination, rapid deployment, and relentless pursuit. They were all apprehended and safely returned to police custody in less than 72 hours. Less than 72 hours, siguro sa sakaya katulong at sigara. Aman so palapag ng Mayor Dong Kalugay, nabayan ng SWAL, nabali na SWAL kung kumonto, yano inarat walay 100,000 pesos sa reward. So pa kasi ang awat may 100,000 pesos sa reward. I think the PNP, tas si karamot lamang so akarol. Congratulations, congratulations si rin sa ating kapulisan sa lalawigan ng Pangasinan. Pero nababantayan nyo may ongoing, ongoing at atong tanagagik, hearing o committee hearing, committee na sa Committee on Justice at House of Representatives sa Maraplay Madriaga gauntan. Sa ibabagatunan Madriaga at aliwan to kunuman dispose may 125 million pesos od loob na 11 days. Nag-ingan 45 hours lang yata sinasabi niya, instead of 11 days. 45 hours lang. Pero siya pa kasi 24 hours nga pala, in less than 24 hours. Tas ay kwantod sa may supplemental affidavit to, I personally disposed the money in less than 24 hours.
125 million pesos na confidential funds. Pero sa iba bagabalot na COA, Commission on Audit, kukumpirma ang danata na tating tanagagi ya amay liquidation at Office of the Vice President amounting to 125 million pesos confidential funds was liquidated in 11 days. Confirms liquidation of OBP's 125 million confidential funds in 11 days. So siya pa yung mas authority natin eh. Si Madriaga o si COA? Wala ni sa kay babagato ng Madriaga tatang tanagagik. Ya nirigaloan to kuno na painting si BP Sara. Ya say kwanto nagregalo po ako sa kanya ng isang painting na ginawa po ng isang scholar ko sa Laguna. Pinagawa ko po ang painting na yan. Tapos kinuha po ng Presidential Security Group sa bahay sa Laguna. Pero sa kwanto ng balat, susamay ng paint mismo. Nasama niya painting sa kwanto, ya si Tanya Gaisano Lee. Sa kwanto, inregalo yung painting at si Vice President Sara when she was a mayor of Davao City in 2021. Anything stated otherwise is false. I am not a scholar. I am not from Laguna. I am from Davao. Life is here. Kwanto? So kasi panisyan tayo lamot at sayo eh. Si Madriaga o dino amay mismo ang ipintura, ang irigalo na sama niya pintura, ya si Tanya Gaisanoli. Depende la at the Committee on Justice na sa House of Representatives on how they appreciate yung mga statements na yan galing from Madriaga. Ayagi. Untuloy sa saray balitan matwa, SBM sa kabusol na saray MBTF managbalitay tila tan fake news kaya rin nila sarang pagabatan pa imano malalampuni at saring manangantabay. Ang puta-putang Iran Balita. Huwag niyo akong subukan. I am sorry. Kung walang kurap, walang mahirap. My God, I hate drugs. Hiya naman kayo sa inyong kapwa Pilipino. Ang puta-putang Iran Sunata. Son ang puta-putang Iran Impormasyon. Aya sa #1 pop music station. DWJE 88.1 FM. Radyo Pangasinan. Paborito. Want to escape the hustle and bustle of city life? Look no further than the River Palm Hotel and Resort, your premier destination for affordable luxury in Pangasinan. Nestled in the heart of Barangay Banyaga, Bugalyon, our hotel is surrounded by the breathtaking beauty of the Agno River. Our haven for comfort embodies the essence of Southeast Asian hospitality. Whether you're seeking a romantic getaway, a family vacation, or just a peaceful retreat, the River Palm Hotel and Resort is the perfect choice. So what are you waiting for? Book a tranquil experience where unforgettable memories are waiting to be made. For reservations and more information, visit our Facebook page, River Palm Hotel and Resort. Your home by the river awaits you. Ngayong 2025 ay ang ika-100 taon ng pagbibigay serbisyong pangkalusugan ng Region 1 Medical Center bilang isa ng 1,500 bed capacity na ospital. Mas marami pa ang mapapagaling at buhay na madudugtungan ng ospital di lamang sa Pangasinan kundi sa buong Northern Luzon sa tulong ng 12 accredited residency training programs at 13 active specialty centers nito: Cancer Center, Dermatology Center, Eye Center, Heart Center, Toxicology Center, Burn Care Unit, Center for Mental Health, Acute Stroke Unit, Geriatric Center, Infectious Disease Center, Kidney Transplant Unit, Lung Center at Trauma Center. Patuloy na mangunguna ang R1MC sa pagpapaigting at pagpapaibayo ng dekalidad na health
healthcare delivery hanggang sa susunod na siglo. 100 years of healing, compassion, and service. Region 1 Medical Center ang inyong partner sa kalusugan. Region 1, number 1. Asahan po ninyo ang dekalidad na serbisyo sa Region 1 Medical Center at ng Department of Health. Ito po ang inyong lingkod, Dr. Joseph Roland O. Mejia, ang inyong Centennial Medical Center Chief ng R1 MC. Sa bagong Pilipinas, bawat buhay mahalaga. Hindi ba napapansin ang inyong negosyo, mga kapaborito? Abay, magpa-advertise ka na dito sa DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. We are located at the 3rd floor of Jumel Building, A.B. Fernandez East, Dagupan City. Or you may contact us at 0968-444-4290 or 0956-168-4908. O bueno, mga kapaborito, magpa-advertise na! This is DWJE 88.1 FM Radio Pangasinan, whose sole mission is to inform, to educate, to entertain, delivering to all Pangasinenses news that is true, public service that is sincere, commentary that is fair, and entertainment that is proudly Pangasinense. This is your DWJE 88.1 FM Radio Pangasinan, going beyond just being number one, working towards total domination. Diyan Pangasinan, walay saksa kaya radio station ya iiyag na Saray Pangasinense. Diyan Asinggan, Paborito. Palunga, Paborito. Natividad, Paborito. Rosales, Paborito, San Manuel, Paborito, San Nicolas, Paborito. San Quintin, Paborito, Santa Maria, Paborito, Tayog, Paborito. Aya, so 88.1 Radyo Pangasinan. Paborito ng kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito nating lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Ang lahat ng opinyon at pananaw sa susunod na bahagi ng programa ay galing sa host anchor at panauhin lamang at hindi pananaw ng mga producers at ng pamunuan ng DWJE Radyo Pangasinan at Pangasinan Gulf Waves Network Corporation. SPM Saray Balitan Matua at Radyo Pangasinan. Programan magipasabi nga Saray Matuan nagagawa at balay. Probinsya, bansa, tanjat intiron mundo. SBM Saray Balitan Matua at Radyo Pangasinan. Kaulo, Cantabayo, Lawas Caro, tangka paborito yo. Joseph Kanilang Bakani. SBM Saray Balitan Matua at Radyo Pangasinan. Lunes hanggang Biyernes, alas 9 hanggang alas 10 na kapusan. SBM SBM is brought to you by Mars Restaurant, Galila, Mangantila, and Mars Restaurant. Matatagpuan sa Rufinas Square, Binmaloy, Pangasinan, just along the highway near Dagupan City. A perfect venue for a dinner date. Mars Restaurant. Come hungry, live happy. True mga kapaborito, come hungry, live happy sa Mars Restaurant. Ang kanilang operating hours po is 4 p.m. to 11 p.m. Open for lunch reservation, just inform them ahead. If you're looking for a delectable yet budget-friendly treat, Mars will satisfy your cravings. For melt in your mouth, baby back and pork ribs, mouth-watering cuts of steaks like the ribeye, sirloin, T-bone, porterhouse, strip loin steaks, and you will not also go wrong with their savory bangus a la pobre, jam-packed with aromatic garlic beets. Try also their ultimate Pinoy pulutan,
like their signature mix or beef innards, yung sisig, chicharon bulaklak, and their chicken supernova. Meron din silang bulalo at saka sinigang to comfort you. Yan ang mga paborito ng mga Pinoy. Gantan. And if you're also craving for light meals, try the rich aligi pasta or their out-of-the-ordinary Spanish sardines pasta. Also, their satisfying chicken teriyaki wrap and New York strips wrap. So, perfect for satisfying dates or late-night cravings sa Mars Restaurant dyan po sa may Rufinas Square, Binmali, Pangasinan. O, may natanggap po tayo dito. May statement po si Vice President Sara Duterte bago tayo dumako ng Binmali. Sabi niya dito, statement April 15, mga kababayan. So ngayong araw na to, of all the lies thrown during the Committee on Justice mini trial on April 14, the one I personally take issue with is the claim made by a bar flunker and kidnapping suspect that I needed someone to help me get through law school. I completed my studies on my own terms. I place a higher premium on living a well-rounded life rather than pursuing academic excellence. I never asked any professor for special accommodation for my grades because the bare minimum was easy enough to meet. I was never the subject of any complaint for rudeness or violence against other students at SSC-R College of Law. I graduated in May 2005 and took the bar exam in September of the same year, something that had not been done before at SSC-R College of Law until my time. The exam that year was relatively difficult. I passed the bar on my first attempt with a general weighing average of 80, 5 points above the minimum. Madriaga and his cohorts in the House of Representatives do not come close to my capacity to achieve results with very little effort because they cannot even weigh a believable lie, much less follow the rule of law. Mga kababayan, this mini trial in the Committee on Justice is true to form for some of its members. Abuse and corruption appear to be the only things they are capable of. Let us remember that the first impeachment case itself was marred by allegations of bribery involving members of the House of Representatives, and the second impeachment is no better. The failure of the administration to provide relief in this crisis is not due to a lack of resources, but because public funds are being used for political maneuvering to avoid accountability for the most corrupt budget in our country's history. Thank you, Sara Z. Duterte. Kaluulob tulabatan na tatong tanagagi ka, kapanggutulitan, ya informasyon. Hello, good morning muna tayo. Hello, good morning muna tayo kay Sir Regan, dyan po sa may Barangay Dulag, Binmalay. Good morning, sir. Kay Sir Ben Hobilianos. Sir, good morning. Kay Kagawa Jenny Catalan, Barangay Basing, good morning. Kay Sir Maxi Solis, good morning. Kay Madam Gina Salting, good morning. Kay Madam Emma Alipio, good morning. Natanggap ko na yung aking senior citizens ID. Oh, kita niyo yan? Entitled na ako sa 20% discount. Sa alaga rin ko na ba alam yung bank book ko. Tara nakaukulan wala yung bank book mo. Noon lakan man grocery. Noon lakan man grocery. And speaking of Binmali at ating tanagagi ito si Baba Gada, maliwanag ang Binmalay sa ngayon. Natupad ko labat. Akinay, wala tayo panahon niya ang bilbilungat nang saan sa Binmalay. Kasi si Baba Gada, maliwanag, ayaw nila kasi sa madilim na pamamahala, madilim na serbisyo. I don't know kung kanino nila nire-refer itong sinasabing madilim na pamamahala, madilim na serbisyo. Jad panoon mo nan
former Mayor Sammy Rosario, in fairness to the guy, alam mo yung bilungan, sabihin nalay. In fact, imalagay so may evacuation center ya ang buto-butel. Ya balibalin panayaman nasaray evacuees no walay nagawan sagsagang at sari barbarangay. Taakin, akwar-kwarto raratan. Akwar-kwarto itang pasilidad plus ang buto-butel ni. Ang buto-butel ni yan na rin pan-basketballan ni. Pangawan na nanduruman okasyon ang kakabalag at bali na binmali. Yan yung kwan ko, na madilim, akinita walay imalagay ya evacuation center. Wala mat so imalagay ya training center. Ya ang betul-betul mat. Ay no ang bilong mat. Madilim na pamamahalat, madilim na serbisyo, akinay. Ano man bilang, jad term na former Mayor Sammy Rosario, akin balat wala imalagay ya evacuation center. Wala imalagay ya training center. Ya nansaman panahon to imalagitan so sa kaya ang may groceria ditan. Ang may magic agaw tanatatang tanagagik. It was during his term. Yeah, for the first time. Nagkaroon ng isang parang mall. Diyan po sa bayan ng Binmali, despite the fact yan yung malaglabali labat. Ita, nagandan. Okay. Kung madilim ang pamamahala, madilim ang serbisyo, bakit mayroon ang mga ganon? Sa isakini, inmabig, bali-bali sa public market natin na sa ibali na Binmali. Kulanto kasi man sa madilim na serbisyo, madilim na pamamahala. Gapoy na din ko. Pati sa aming munisipyo, daan ng saman, ng simmabiditan, si former Mayor Sammy Rosario, di makit bali-bali itsura to na tanagaunta na tatang tanagagik. Nagkaroon pa ang bayan ng Binmali ng kanyang sariling sangguniang bayan building. Yawal ni balon building di tan bunag mismo na sa munisipyo, ya sikatutan mo so sa klimat ya nipasan niya balo ko mo niya sangguniang bayan building. Wala ni imalagay balon police station da. Wala imalagay ni balon fire station da. Wala ni imalagay infirmary center at bunag na sa munisipyo. O wala ni sinmabin may truck ya medical wala x-ray to ya truck ya nausap ko man at sari barbarangay. Unfortunately akwanta no anto yung nagawalad saman. Aparakot ni may plaza na bali na Binmali. Wala ni ray tinutubon may rosas siya pink, ang puti may bloom. Di ba? Remember, bloom Binmali, kwanto. Ano ninyo lakitan? At arapan na sa simbahan na Our Lady of Purification, wadtan iraratan. Yung tatanong niya, bloom Binmali, sikatutan natin. So, manpaparakot at sa arapan na simbahan, very, na-feature nga yan na-feature nga yan sa Philippine Star. Jadjaryo na Philippine Star. A feature tanatatong tanagagik aki bali-bali. Sinakawalad Japan. Tamanayawat ang kalabat at bali na Binmali. Wadtan kalabat at arapan na sa Our Lady of Purification. Sa feeling mo balot na wadtan kasi sinakawalad Japan. Tantayo tatong tanagagik. Araratan nyo rosas, usually ang tutubo at Japan. Di man labat muna nang iraratan. Bloom Binmali. Nang bloom sa Binmali. Kaya kwanta no, kapigan naging madilim. Ang Binmali. Nag-bloom naman ang Binmali. Tapos mayroon pang tumayong housing project sa Binmali. Kumasalatan sa housing project kumasay panaaral yun kapigan nyo i-award at sari totoo nanunutan ko wala may ibabagada aralon dala asikason dala o kusiyon dala itan so housing project ditan at Binmali hanggang natan hanggang po ni so balita tayo ni wala larad ni kadwan termino da hanggang po ni so ni award yang gan sa kray ya housing unit ditan for the first time with that amount of 50 million na income ng saman compared sa income
na sa binmali natin ya own more or less 300 million pesos. Nansaman panahon ng former Mayor Sammy Rosario with only 50 million budget na bali na binmali in Malagay iraratan ya proyekto in Malagay tay evacuation center, in Malagay tay training center, apa brakapitan so binmali pati sa may plaza, wala in Malagay Sanggunian Bayan building ya duarani, isan wala in Malagay police station, wala in Malagay fire station, wala in Malagay infirmary, wala purchase ya truck ya, wala x-ray to, wala ni imalagay housing project. Imagine, with only 50 million pesos sa budget, araratan in Malagay. Ay, wala niman sa balibaling building ditan, courtesy na sa PCSO, abay mismo, nasa tay impalagay, ya housing project ditan. Oh, bali-bali. Bali-baling gawon niya barangay hall, pero kwanta nanti function to natan. Ya, agtini problema basura ng saman. Ta operational iman so MRF ditan at barangay Tumbur. Hagarantan. Ni akadala na lalamot at gayaman natan ni agaw. Wag malamot. Abungton lamot, irami basura. Wasako-sako lalamot at atong tanagagi. Mabambandayan nanunong nasa bisita. Along the highway kasi. Along the road. Wad man niya bunbunton iraratan niya basura. Kapigan na dukduk, kapigan na resolba itan so problema tayo basura ditan at bali na binmali. Kanyan, madilim. Madilim na ayaw sa madilim na pamamahala, ayaw sa madilim na serbisyo. Asan yung madilim? Disallowance. Nusay tutungtungan da. Disallowance at atong tanagagik. Nung nanunutan nyo, a feature ni Raraya at sa kaya social media page, ya diman, imbaga diman at atong tanagagik, pimaway sa katuan, ya raratan, ya kaso ng sasagap, ya liquidation o disallowance, dismiss at ombudsman. Nibasan ko lamot, maminsani itanso ni palapad, at the Country Mail Online, mga kaso na isinampa versus ex-Mayor Rosario ibinasura na ombudsman. Binmali, Pangasinan. Basan ko labata. 8 na magkakaibang kaso na isinampa laban kay dating Binmali Mayor Simplicio Sammy Rosario ang binasura ng ombudsman. Base sa inilabas na magkakaibang desisyon ng ombudsman, dinismiss ang mga sinampang kaso laban kay ex-Mayor Rosario for lack of probable cause. Ang gapi probable cause to. For lack of substantial evidence, kulang sa ebidensya. And for lack of merit. Matatandaan na bago ang 2025 mayoralty election sa Binmalay, ay sinampahan ng kaliwat kanan ng mga kaso si Rosario at ginawa itong demolition campaign at black propaganda upang masira ang imahe ng dating alkalde sa mga residente. Babasan ko labaya tatong tanagagi ka. Bagamat ibinasura na ng ombudsman ang mga kaso ni dating Mayor Rosario, ay sunod-sunod na motion for reconsideration ang inihain ng mga complainants, subalit ang mga ito ay denied for lack of merit. Hindi pa sila nakontento, kanto jad balitay. Dahil dinulog pa hanggang sa Court of Appeals ang nasabing mga kaso, subalit na-dismiss pa rin ang mga ito. Yon, di ba? Na-dismiss na pa rin ang mga ito. So, yung home disallowance kasi, per se, is not graft and corruption. Nagkaroon lang ng parang wait lang, konsultehin na lang natin si Pari Gugli para ang gapoy ibagatunan Pari Gugli. Agaw tanatatang tanagagi ka, konsultehin na lang natin. Ano ba ang disallowance? Para maintindihan po natin, mga kapaborito, Ito ang sinasabi ni Paring Gugli.
Disallowance is the act of refusing to accept, authorize, or validate something, often in an official, legal, or audit context. It implies a formal rejection, such as a denied tax claim, a disallowed gain in sports, or a finding in a government audit that a transaction is improper. Kwanto? So the Commission on Audit issued a notice of disallowance regarding sa isang irregular disbursement of funds. Pero per se, itong disallowance is not corruption. Agantan, so si babagad atatong tanagagig. Sa igawon natin, waliun yan ibabaga na Commission on Audit, bayaran. No bayaran, solve ang gapulay problema. Agantan natatong tanagagig. Kaya that's why siguro nakita yan ng ombudsman, nakita rin ng Court of Appeals, so dismiss. So sekwan ko natin, tapat ko lalaman, asan yung madilim? Meron bang nakaraan ng binmalin na naging madilim? Madilim sa pamamahala? Madilim sa serbisyo? Yan po ang tanong natin ngayon. Kasi, evaluatean tayo lang tiyatatan tanagagig. Hindi ko po ma-quantify. Kasi, paano natin sasabihin na dumaan sa madilim na pamamahala, madilim na serbisyo, ang bayan ng binmali, may mga ebidensya tayong nakikita. Andyan po yung evacuation center. Andyan po yung training center. Andyan po yung bagong munisipyo. Andyan po yung magandang plaza. Pati may triangulo di man nagauntan. Tapos may mga tumayong housing project. Hindi natin problema ang basura kasi operational yung MRF. Tapos nadadala pa, may budget na pandalan ng basura patungo doon sa sanitary landfill papuntang Pampanga. Walang problema. Kaya sabi ko, kailan, saan, paano nangyari na ang binmali dumaan sa isang madilim na pamamahala, dumaan sa isang madilim na serbisyo. By the way, kompleto na ba yung mga solar lights po ninyo sa mga barangay? Kasi sa amin, ang meron lang solar lights, if I can remember, kasi lagi naman akong dumadaan dyan, magmula doon sa dulo ng paaralan hanggang doon sa kanto ng Dulag at Amangkuro, doon lang may street lights. The rest of the barangay, nasa dilim. Lalong-lalo na yung Inteo, ay madilim doon sa Inteo. Merong mga street lights, mga barangay street lights, mga solar din, maliliit. Okay. Wala naman doon sa amin, sa barangay Basing, mula sa pangalan nito, mula sa harapan ng barangay hall, hanggang doon sa harapan ng bahay ni Kapitan, maliliwawa kasi walay solar lights. But the rest of the barangay, wala pong solar lights. Ang meron lang po, barangay lights. So, tanong ko ulit, maliliwawan binmalay? Oo, baka ilang portion lang ang malimliwawa sa binmalay? Thank you, Madam Emma. Tignan niyo yan. Ang bilis talaga ni Madam Emma. Meron kaagad akong madadatnan na purchase booklet. Ay, napaka-importante po yan sa mga senior. Kapag kayo tatawag nito, pupunta sa grocery, kailangan mo yan, yung purchase booklet. Kasi may diskwento ka. Di ba? Ay, nako. Sarap buhay maging senior. Kaya, Engineer Nixon, pulasan mo yung magmaliwa, senyor. Tapi na-enjoy mo 20% discount. Ay, okay.
Thank you, Madam Emma, ang Pangulo po ng Senior Citizens Association sa Barangay Basing. Thank you, thank you. Ay, siya nga pala, binabati ko na rin yung mga single ladies dyan. Si Nanay Bihing, Yagong Kuko pa sa beauty to, si Nanay Kunching, si Kagawad Esperanza, ontan ng Doktora Perla. Yon. And the rest of the members of the senior citizens dyan po sa Barangay Basing, magandang umaga po sa inyo, ha? Kasinyuran ko na kayo. Ay, again ka pala malam yung oras sa ating tanagagik ang tabayan ang susunod kagad ang number 1 yung kapaborito, Joey Baby. SBM, Saray Balitan Matwa. Kabusol na Saray MBTF, managbalitay tilatan fake news. Ako lang pakantabay lalamula. Your SBM, Saray Balitan Matwa anchor, JCB, Joseph Kanilang Bakani. Kantabay team at the technical side ng gapiaron si Mr. END, Engineer Nexon Dakal. Yan. Siya po bukas mga kapaborito dito lamang sa number 1 pop news station ng lalawigan ng Pangasinan. DWJE 88.1 FM Radio Pangasinan. Paborito! SPM Saray Balitan Matwa at Radyo Pangasinan. Programang magpasabi na Saray Matuan nagagawa at balay. Probinsya, bansa, tandyan intiron mundo. SPM Saray Balitan Matwa at Radyo Pangasinan. Kaulo, Cantabayo, Lawas Caro, tangka paborito yo. Joseph Kanilang Bakani. SPM Saray Balitan Matwa at Radyo Pangasinan. Lunes hanggang Biyernes, alas 9 hanggang alas 10 na kabuwasan. SPM Tired of the stress and noise of the city? And looking for the perfect getaway? Good thing there's J-Max Resort Hotel. Cozy rooms, a refreshing pool, and a peaceful escape for the whole family. Whether you are on a trip, a barkada outing, or even solo retreat, J-Max Resort Hotel is the perfect destination. So pack your bags, leave the stress behind, and discover the place where relaxation meets comfort. J-Max Resort Hotel, your perfect place for any kind of occasions. J-Max Resort Hotel is located at Villanueva Street, Poblacion Norte, Santa Barbara, Pangasinan. For inquiries, you may call at 0947-980-3263 or 075-636-8479. J-Max Resort Hotel. Hindi ba napapansin ang inyong negosyo, mga kapaborito? Abay, magpa-advertise ka na dito sa DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. We are located at the 3rd floor of Jumel Building, A.B. Fernandez East, Tagupan City. Or you may contact us at 0968-444-4290 or 0956-168-4908. O bueno mga kapaborito, magpa-advertise na! Popular sa balita! Taluran ka tao, naaktuan, yaman na susugal, inaristo. Kung ginawa miya duga sa trabaho, tan talagan na iya at malet, no problem. Construction of flood control, Legacy River, Balongaw, Santa Maria, 47 million. Hindi pa nga nabubura sa kaisipan ng taong bayan yung mga ill-gotten wealth na yan eh. No. Diba? At popular sa